Hello! Welcome back sa aking YouTube channel, Tres Morias Farms. So for today's video guys, andito na naman si Inday nyo. Ay maglilibot na naman tayo sa aking mga tanim. Sa aking mga tanim talaga. Dito sa aming farm. So ayun guys, dahil marami ng bunga yung ating guyabano, di ba nung nakaraan? Marami ng bunga. Ngayon, si iba pala guys, nahulog na kasi nasobrahan na sa hinog. So ngayon, pupuntahan ko at titingnan ko kung meron pang natira. So tara na at magmukbang tayo ng guyabano at saka puntahan na rin natin yung rambutan. Tingnan natin kung hinog na ba sila. So tara. Ito yung aking mga daladalahan. Ako ay may dala akong lagayan ng aking mga harvest. At ito yung aking pangmalakasan na itak. Kasi mahirap na guys. Mag-isa ko dyan sa kakahuyan. So ayan yung rambutan sa taas guys. Nahinog na. Pahinog na. Mga mapula-pula na sila ang tataas. Paano ko yan mga kukuha? So dito muna tayo. Puntahan muna natin yung mga guyabano. Pahinog na guys pala yung rambutan no. Doon sa taas. Nagpapakita na. Mamula-mula na. So ayan guys, nandito na tayo sa puno ng mga guyabano. Ayan. Ang laki po ng guyabano. Kanina may nakuha din si mother. Ang laki-laking guyabano. Ayan oh. Ang laki-laki oh. Ilang kilo kaya yan? Ayan oh. Sarap yan guys. Ayan pa. Mga hinog na to, pahinog na. Kaya kunin na natin. Pati ito, oh, wow. Yan. Uy, hinog na nga pala, oh. Malambot na siya, guys. Hinog na talaga. Malambot na yung isa. Paano pagkuha ko niyan? Mahuhulog yan. Baka tamaan pa ako niyan. Saan na yun? Yun. Ay, uulan na. My God. Uulan na, guys. Saan pa? Dito, tingnan natin. Yan yung mga rambutan. Yung ditong rambutan, mga green pa. Hindi pahinog yung doon sa baba. Pahinog na din yung sa dulo, oh. Pahinog na din yung iba. Oh, mga puno yan ng pili, guys. Tingnan nyo yung puno ng pili. Ayan, ang taas ng puno ng pili. Ang daming bunga. Yan. Kung makikita nyo dito sa baba, nalalaglag na yung mga bunga ng pili. Ayan. Ayan po ang pili. Nalalaglag na. Ito wala nang balat to. Oh. Wala nang balat. So tara na, pitasin na natin yung guyabano. Ayan guys, ang laki nito. Oh, ayun. Yung isa yan oh. Hinog na oh. Kunting hangin-hangin yan. Malalaglag na yan kasi sobra ng kulay yellow siya. Ibig sabihin, hinog na yan, guys. Yung hinawakan ko kanina, hinog na talaga siya. So, tara, kunin na natin. Mas malaki pa yun. Malaki na yan ako. Tapos, nahulog si Net. Wow, hinog na guys. Oh, malambot na. Sayang. Hulog, sayang. Sayang, nahulog guys. Malambot pa naman din. Bitawan ko kasi. Sayang nun. Ang bigat kasi. Ang bigat kasi guys. Sayang. Sayang guys, nahulog. Ang lambot na oh. Buti na lang hindi na Pero yun oh. Konting sugat lang. Ang lambot na, grabe. 2 kilo to. Sarap nito. Sino yung may gusto dyan? Yun oh. Ang laki oh. Kasyang-kasya sa gayan ko. Meron pa dito isa.
Lambot na din to guys, malambot na din. Fresh na fresh. Woo! Ang lambot na rin, ang kintab. Oh. Sarap nito, magmukbang tayo mamaya. Bigat itong nakuha kong apakan. Chan-charadan, charadan. Chan-charadan, charadan. Chan-charadan. Ang dalas na aking butas. Ulit. Ang dalas ng butas ko, guys. Bigla nahulog si Truas. Nasaan na yun? Ano kayo makukuha? Lambot na rin guys, ang dami ito, nangangagat oh. Yan oh, antik yung tawag sa amin liga, ang dami, nangangagat. Eh! Oh! Yun sa taas, paano ko yun makukuha? Sungkitin ko na lang, ito lang. Ito guys, ang taas nito guys. Sungkitin ko na lang. Sungkitin ko na lang to. Ayan, basag na basag na. Ayan guys, nabasag siya. Hinog na oh. Lambot. Natin. So ayan guys, nakahapitas tayo ng limang prutas. Lahat na naghihinog oh, mga malambot na. Lalo na to. Ito ang laking isa. Punta tayo sa rambutan. So ayan. Tapos magmukbang tayo ng guyabano at saka rambutan guys. Hi. So, andito na tayo. Oh, ayan. Ang bilis lang, guys. Mahinog. So, di ba nung nakaraan, pinakita ko sa inyo, green na green pa to. Hindi pa to masyadong hinog or ano pa to, green na green pa. So, ayan. Tara, try natin mukbang yan. So, ito guys, yung rambutan. Papakilan natin. Ayan, ayan, ayan. Sarap. Ang sarap nito guys kasi ito yung tinatawag na tuklapin daw. Tuklapin kasi natatanggal siya sa buto yung laman. Kaya tinawag na tuklapin. Sarap guys. Ang sarap ng rambutan. Yung napitas ko guys na ano, na guyabano, lahat hinog na. Lahat hinog na guys. Ang daming ano guys, lamok. Ang dami ko ng kagat oh. Pulang-pula na. Ang dami ko ng kagat. Lamok. Woo! Nangangati na ako sa lamok kasi yung mga lamok dito sa ilalim ng mapuno. Harap guys. Harap. Tapos ito yung kanina oh. Hinog na guys oh. Sarap, sarap. Sarap. Fresh. Fresh na fresh. Wala sa puno. Nangangati na ako guys kasi ang daming lamok. Pawisan na si Tres.
Napakasarap. Napakasarap ng guyabano. Gusto nyo? Sino ba yung may gusto? Ito oh. May 4 pa, ang lalaki. Sino ba yung mahilig sa guyabano dyan? Ayun guys, maging masipag ka lang dito sa probinsya. Meron ka talagang aanihin na mga prutas. Ito ang bigat oh. Mga ano to? Siguro 6 na kilo to. Tapos ito pa guys, magmukbang tayo ng rambutan. So ayan, marami na tayong napitas na guyabano at saka nakapagmukbang na tayo ng rambutan. So ayan guys, maraming salamat po sa inyong patuloy na pag-subscribe, pagpanood sa aming mga video. Maraming salamat po sa lahat ng nagsusuporta dyan sa aking channel, Tres Marias Farm. Maraming salamat. Again, thank you so much Lord. Finally, ganap na vlogger na tayo, YouTuber. So thank you so much po sa lahat ng aking team na sumusuport sa akin. Thank you so much guys. Ito na lang po yung ibibigay ko sa inyo. Rambutan. Again po, thank you so much. Tres Marias Farm. Thank you. Bye-bye. So ayan guys, pauwi na tayo kasi ang bigat itong dala ko. May nakuha na tayong rambutan at saka guyabano. Ang daming guyabano guys. Ang bigat. Tara na, uwian na tayo. Tara. Magmumukbang pa sana tayo ng buko kaso puno na yung tiyan ko eh. Busog na ba?